The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawa ng bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYLE, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, patunay yan na mas lumalawak ang aming scope para lalo pang makatulong sa ating mga kababayan. Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora mismo mga ka-aksyon mula sa ating satellite office sa Kongreso. Dumulog si Bencio Siena para sa kanyang kapatid na si Dennis Noblejas Siena na may iniindang sakit sa puso. Ang panawagan ni Bencio, panoorin po natin ito. Ako po si Bencio Siena. Ako po ay nananawagan ng matulungan kami ng Ako Bicol Party List para sa pagpa-check sa aking kapatid ng coronary angiogram na si Dennis Siena sa Philippine Heart Center. Maraming salamat po. At para kumustahin ang kalagayan ni Dennis, makakausap natin ngayon si Bencio. Bencio, magandang hapon sa iyo. Okay, Bencio, kumusta ba itong kapatid mo ngayon? At naghihintay po na magkaroon ng coronary angiogram po ng Philippine Heart Center.
Apo. Tatay, ilang taon na po kayo, Tatay Bencio? Ako po ay 72 taong gulang na. 72 years old na po kayo, Tatay. Opo. Opo. At ito naman kapatid niyo pong si Dennis, ilang taon na po? Ay 8 taong gulang po. Ilan po? 68. 68. 68 years old. Okay. Kayo po ay magkasunudan, Tatay? Hindi po, may isa pa pong nakakabit na pong sumunod. Si Dennis po ang dito. Opo. Ilan po kayo magkakapatid, Tatay Bencio? 4 po. 4. So, yung dalawa po ninyong kapatid, kumusta? Na nakakatulong naman po, naaasahan naman po ni Dennis sa kanya pong gamutan? Yung panganay po namin, pumanaw na po. Okay. Kaya dalawa na lang po kami. Opo. Eto po bang si Dennis, Tatay, ay meron pong asawa at mga anak? Wala po siyang anak. Nagkaroon po siya ng asawa, pero hindi na po bumalik sa Pilipinas. Buwak po bumalik sa ibang po. Meron po siyang asawa pero hindi na po bumabalik sa Pilipinas. Hindi na po. Bukas po nung pinasal sila, pag nung bumalik sa trabaho ng ibang bansa yung babae, hindi na po bumalik. Pero meron po silang komunikasyon. Wala na po. Wala na po. Ibang klase naman itong misis, ano? Pagkatapos magpakasal, saka naman umalis at wala nang pakialam sa asawa. Wala pong magagawa. Ganun po ang nangyari. Opo. Eto po si Tatay Dennis, ano po yung pinagkakakitaan or trabaho po bago pa man po siya nagkasakit ay? Yung po na nagtatrabaho po siya sa construction, medyo nagkaedad na po siya, bumalik siya po sa kamang bayan, naging magsasaka po. Nagtatan na ng salay, saging, dito pa po. Opo. Kayo po, Tatay Bencio, ano po yung hanap buhay po ninyo? Or ano po yung, meron po ba kayong trabaho pa ngayon? Matagal na po akong retired at ako po pag yung mag-retire po ako, bumalik din po ako sa aming bayan at office sa ngayon po parang din po ako. Isa po kayong? Magsasaka po. Ay, magsasaka. Opo, Tay. Saludo po ako, Tay, sa mga magsasaka dahil kayo po yung tinatawag na hindi biro yung magtanim. Ano po, Tay? Opo, napakahirap po ng pagiging magsasaka, Tay. Maghapon po kayong nagkayuko. Opo. Kaya lang murang-mura po ang dressing ng palay. Opo, isa din po yan talaga sa mga hinaing po ng mga kababayan po nating magsasaka. Tay, saan po kayong probinsya, Tay? Saan po kayo? Marinduque po. Ano po? Marinduque. Marinduque. So, sa probinsya po kayo ng Marinduque. So, doon po kayo nagtatanim. Meron po kayong sariling lupang sinasaka, Tay? Meron po. Maliit po. Kulang po wala pa pong pangtaya. So paano yan, Tay? Naandyan ka po ngayon sa kapatid po ninyo. Paano po yung sinasaka nyo pong lupa? Pinapatingnan po nung itong mga kamag-anak nandun po. So meron pong tenant, meron pong nag-aalaga ng... Wala po. Yung pinakilapang po lang ang nandun. Tingnan muna yung pananim namin habang wala mo kami. Okay. So kayo po ba, Tatay Bencio, meron na din po kayong asawa at mga anak? Meron po akong natawag sa pamilya. Okay. So, naandun po sila sa Marinduque? Yung dito po sa Metro Manila yung dalawa ko pong anak. Ayun. So, ang reason po kung bakit naandyan ka po ngayon sa Manila ay dahil dito po sa kapatid nyo, Tay? Opo. So, kayo po yung nag-aasikaso muna at nagbabantay? Opo. Dahil wala naman pong mag-iintindi sa kanya dahil yung isa ko pang kapatid may sariling pamilya. Ang kasama po talaga ng buking kapatid sa probinsya yung nanay namin na 97 years old. Opo. So, ano po tayo, sino po nakapagsabi po sa inyo na sa Ako Bicol po kayo lumapit at makakatulong po sa inyo?
May kilala po ako na nagsabi na punta dito sa Ako Bicol at dahil marami pong natutulungan kaya nagbaka sakali po ako nung linggo ay wala po at Monday daw nga po kaya ngayon po ay sinadya ko. Opo. Okay. So ano po tatay yung sinadya po ninyo dyan? Ano po yung alalahanin po ninyo ngayon? Yun pong panggastos na pambayad sa Pangbayad sa? sa coronary angiogram. Okay. Okay. So, kayo po tatay ay naniniwala po sa Ako Bicol na matutulungan po kayo kaya po kayo ay nagbaka sakali pumunta po dyan. Opo. Okay. Kaya marami pong natutulungan kaya po pumila na rin po. Opo. Para malaman po natin, tay, na yung sinabi po sa inyo ng Ako Bicol ay marami pong natutulungan. Alamin po natin yan, tay, ano? Pero malakas po ba, tay, yung inyo pong paniniwala na talagang matutulungan kayo ng Ako Bicol? Buong po ang loob ko na talaga kayo matutulungan ng Ako Bicol. Okay, so eto tay, makinig po kayo para matugunan po ang inyong alalahanin at ang inyong pong pinoproblema. Makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Ay, Ma'am Remy, magandang hapon po. Sa Tabang Ora mismo po, magandang hapon din po sa nila. Apo, Sir Alvin, eto po si Tatay Bencio, kapatid po ni Tatay Dennis. Ngayon po, meron po siyang hinaing na alam niya po sa sarili niya na makakatulong po talaga yung Ako Bicol Party List. So ano nga po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List sa sitwasyon po ngayon ni Tatay Dennis, kapatid po ni Tatay Bencio? Opo, actually po, Ma'am, nabasa ko yung kaso po niya, ng pasyente po natin, pati po napakinggan ko yung mga kanina po, yung mga usapan po ninyo. Wala naman pong problema dyan. Yung kanya pong problema na halaga para po doon sa pagpapagamot o pagpapagamot para sa kanya, ay sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List, buong buo po. Ayun, buong buo, Sir Alvin, meaning to say wala na po silang dapat pang problemahin. Wala na po, wala na po. Apo. Ginagawa na lang po natin ngayon, we will process the request to the Department of Health for the release of GL guarantee letter para kay patient po. Opo. So ano na lang po yung dapat nilang gawin, Sir Alvin, para po ay matanggap na po nila itong guarantee letter galing pong Ako Bicol Party List? Yes, since we are actually processing right now the request ng medical assistance para po sa kanya, all he has to do is to wait for the release of GL coming from Department of Health. Tatawagan po siya ng mga party list upang makuha na po niya yung guarantee letter. So it will take mga several days, mga 1 or 2. Tatawagan po siya ng ating mga coordinators para po maibigay niya na dun sa ospital yung hinihingi niyang medical assistance. Ayun. So, maraming salamat, Sir Alvin. Balikan muna natin Yes itong po. si Bencio. Bencio? Ilan po? Apo, anong masasabi mo? Napakinggan mo si Sir Alvin. Ipoproseso na itong iyong kahilingan 1 or 2 days. Makukuha mo na itong guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List. At wala na daw po kayong dapat pang alalahanin dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong hinihiling nyo po para kay Dennis, Tatay Bencio. Maraming salamat po sa ganun. Apo, gumaan po ba yung pakiramdam nyo, Tatay Bencio? Masaya po ako. Ayun. Hindi ko po alam kung paano ako makakapunod sa inyo. Opo. Naiiyak po kayo, Tatay Bencio. Gaano nyo po kamahal itong kapatid po nyong si Dennis? Kasi po, bunso namin siya, kami po talaga ang yung magkasala ng gano'n wala na siya ng trabaho sa Pilipinas. Kaya tumira. And then, of course, kahit yung kapatid dapat tumira. Opo. Tatay Bencio, ako po ay saludo po sa inyo dahil bibihira po yung ganyan po ng pagmamalasakit sa kapatid, lalo pat lalaki po kayo at matanda na din po kayo. Pero andyan po kayo, gumawa po kayo ng paraan para po mailapit ito sa Ako Bicol Party List nang matulungan po itong si Tatay Dennis ng kanya pong hospital bill. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Bencio. Opo, ang dapat po mag-aragat. Maraming salamat po. Ang dito po pang pangilig at alam. Ako dito, kasi pinarapat ko ang great man sabi ko. Maraming salamat. Opo.
Makakarating po yan, Tatay Bencio, kay Congressman Saldi, ang inyo pong pasasalamat po sa kanya. Ano? Mabuhay po kayo at ingatan po kayo ng poong may kapal, Tatay Bencio. Maraming salamat din kay Sir Rex, Sir Rex ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo, 6 na taong gulang na bata, iniinda ang bukol na tumubo sa kanyang dibdib. Ang dahilan, alamin natin mamaya lamang, kaya huwag kayong bibitaw. Magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Actionco Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, ang ating partner na si Nomer Corporal ay live na makakausap natin sa Masbate para kumustahin at alamin natin ang lagay ng Masbate matapos naman ito ng Bagyong Upong at ano na nga ba ang isinasagawang pagtugon ngayon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Nomer. Yes, partner. Magandang hapon sa inyo dyan. Kumusta ka dyan sa Masbate, partner? Partner, nandito ngayon ako partikular sa Kapitolyo ng Masbate City, sa lalawigan ng Masbate. At kanina nga, halos 3 oras ang aming binaybay pa mula sa Pilar Port, papunta dito sa Masbate Port, kung saan tanaw mo lang, papunta pa lang kami, ay tanaw mo na yung mga kabahayan, yung kalunos-lunos na sinapit ng lalawigan. At sa aming paglilibot, makikita mo nga yung mga nagsitumba ng mga puno, mga poste at kable ng kuryente. At dito nga, totally wala pa talagang kuryente at mahina rin yung signal dito. At karamihan, ang kinakailangan talagang mga residente ngayon ay malinis na tubig. Okay. So meaning to say, partner, dyan sa lokasyon mo, marami pa rin mga kababayan natin ang mga nasa evacuation center. Tama ka dyan, partner. Yung iba ay nasa evacuation center sa mga paaralan, yung talaga yung mga residente na nawala ng bahay dahil dito sa pagbayo ng Bagyong Opong. Okay. May bilang na ba kung ilang pamilya yung labis na naapektuhan itong Bagyong Opong? Tama ka dyan, partner. Sa datos na ipinalabas ng provincial government ng Masbate, nasa 16,000 mahigit na pamilya ang naapektuhan ng bagyo o mahigit 57,000 na individual ang naapektuhan nitong bagyo. Okay. 16,000 na pamilya. Pamilya. Okay. Tama yan, partner. Okay. So,
Eto bang 16,000, eto yung mga talagang totally damaged yung kanilang mga kabahayan? Tama yan, partner. Maliban nga dyan ay yung mga iba ay yung na-damage yung mga babae pero natili sa mga evacuation center dito sa lalawigan. Okay. Aside, partner, sa mga kabahayan na nakita mong mga talagang totally damaged, meron din bang mga establishment na talagang naapektuhan nitong si Bagyong Opong? Tama ka dyan, partner. Sa aming paglibot nga, partner, maraming establishmento ang nawalan ng bubong. Katulad na lamang kahit itong Kapitolyo ng Masbate, makikita mo yung bubong ay hindi pinalagpas ng bagyo. Sinira rin pati itong bubong ng Kapitolyo. Partner. Okay. So, nagpunta dyan ang Ako Bicol Party List. Ano ba yung inaasahan na dala or bit-bit na tulong ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan na naapektuhan nitong si Bagyong Opong? Tama ka dyan, partner. Kanina kasama namin sa biyahe ang staff ng Ako Bicol Party List para magkaroon ng coordination meeting dito sa lalawigan para ma-estimate kung ilan yung mga apektado, mga pamilya at inaasahan, partner, baka mamayang madaling araw ay makakarating na yung mga relief goods mula sa Ako Bicol Party List ay pinibigay sa mga labis na naapektuhan ng mga residente dito sa lalawigan ng Masbate. Okay, para naman sa kalaman ng ating mga kababayan dyan, ano itong mga bit-bit na ipamimigay ng Ako Bicol dyan sa ating mga kababayan sa Masbate? Hindi ko masyado na tanong, partner, pero sigurado ko merong bigas kasama dito sa ipamimigay na relief goods at narinig ko rin dun sa coordinator ng Ako Bicol Party List ay magkakaroon din ng feeding program. Ayun. So, ingat kayo dyan, partner. No? Maraming salamat. At keep in touch. At syempre, maraming salamat din dahil andyan kaagad ang Ako Bicol Party List para tugunan itong mga pangangailangan ng ating mga kababayan dyan sa Masbate. Maraming salamat, Nomer Corporal. Apo. Samantala mga ka-aksyon, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso at makakausap naman natin si Raylene Natividad at humingi siya ng tulong para sa kanyang 6 na taong gulang na anak na nagkaroon umano ng bukol sa dibdib. Ang panawagan ni Raylene, panoorin po natin ito. Ako po si Raylene Natividad, humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldico para po sa aking anak na may bukol po sa right chest niyo po for operation. Salamat po. Kaaksyon si Raylene Natividad, ang nanay nitong ay hinihingi niya ng tulong sa Ako Bicol Party List. Nanay, magandang hapon po sa iyo, Raylene. Hello, magandang hapon. Hello, Nanay Raylene, magandang hapon po. Yes po. Apo. Nanay, matanong lang po kita, kumusta po yung kalagayan po ng inyong anak na si Brielle? Okay naman po, active naman po siya. Okay, so... Apo. So, kailan po ito, Nanay, kailan pa niya po ito iniinda, ito pong bukol na nakita po sa kanyang dibdib? Hindi naman po niya iniinda. Nakatako lang po siya nung pinapaliguan po siya. So hindi pa naman masyadong bumukol, pero pag hinahawakan at kinakapa po nyo, meron po kayong nakakapang bukol. Opo, meron po. Opo. Sumasakit po ba daw ito? Hindi naman po. Tinatanong po siya. Sumasakit po. Meron naman po. Okay. Ito po ba inapatingnan nyo na po sa doktor? Ako. Ano daw po yung sabi ng doktor patungkol dito, Nay? Na-ultrasound po siya. Sabi siya yung coma po. Kailangan po siyang panggawa. Kung pagpigil po siya po ay surgery po. Opo. Ang sabi ng doktor, ito daw po ay isang uri ng lymphoma. Ano daw po yung kinakailangan pong gawin po para at least maalis po itong bukol? Surgery po. Kung kailangan po ng gawin po, surgery po. Okay. So, kinakailangan daw po na sumailalim yung anak po niyo sa operasyon. Okay. So, ano pa po yung sabi ng doktor? Pag naoperahan daw po,
Pag na... Okay. Ooperahan po siya at tatanggalin po daw itong bukol? Opo. Tatanggalin po nila kasi sabi ko, buwang ko nang po kung kailangan po tatanggalin. Sabi niya, opo, kasi afford naman po babae siya. Tapos sa taas pa po ng baby na, kailangan po talaga siya. At malaman po kung ano po ba siya, kung serious ba siya. Doon pa lang po kasi naman nalaman kung serious po niya pag tinanggal na po. Okay, so hindi masyadong naiintindihan na yan, putol-putol po kayo, pero ang naiintindihan ko, kailangan pong tanggalin ito pong bukol. Pwede po paayos po muna, Nay, ng linya po ninyo? Nandito po kasi sa Ayan, so paayos lang natin para mas maintindihan natin. Kasi ang naintindihan ko lang doon, kailangan mag-undergo ng surgery o ng operasyon yung bata para tanggalin yung bukol sa dibdib ng bata. Okay. So, sige po, Nanay. Nanay, ngayon po, meron na po bang estimated amount na ibinigay po sa inyo yung doktor? Meron na po bang estimated amount na binigay po sa inyo yung doktor na kakailanganin po ninyong... Nasa magkano? Nasa clinical abstract niya po, 40K po. 40,000? Apo. So, ano po yung trabaho po ninyo, Mrs.? Wala po kasi nung last April, nagkasakit din po ako ng hyperthyroidism. Hyperthyroidism? Apo. So, tama po ba dito po yan sa may parang Adam's apple po ninyo? Apo, sa thyroid po. Ayun. So, si Mr. po, ano po yung trabaho? Isa pong food panda rider. Isa po siyang? Food panda rider po. Okay. So, paano yan, ma'am? Sumasapat naman po ba yung pangangailangan ninyo para sa gamutan po ng anak or kulang na kulang? Kulang na kulang po talaga. Sakto lang po siya sa pang-araw-araw. Etong anak po ninyo ay pang-ilang anak po ninyo, Nay? Pangalawa po, bunso. Pangalawa, siya po yung bunso. Apo. Yung panganay po, kumusta? Okay naman po? Okay naman po. Okay. So, ngayon po, Nay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung alalahanin po ninyo, Nay? Ayun nga po, kapag naoperahan po siya, hindi ko po alam kung saan po ako kukuha na pambayad ng hospital bill. Ayun. Kaya po ako humihingi ng tulong. Opo, so yun po ang iniisip nyo, Nay, na pag naoperahan, Opo. paano na kaya yung babayaran sa doktor o sa ospital, ano, Nay? Opo. Yun nga po. Okay. So, ngayon po, Nay, meron na po ba kayong mga naliko man lang na kahit nasa magkano? Wala pa po. Dito pa lang. Ito po yung pangalawa, tas sa DSWD po. Okay. So, after DSWD, ang naisip nyo pong lapitan ay Ako Bicol. Opo. Okay. Sige po, Nay. Diyan lang po kayo, no, para alamin po natin kung ano po yung maisasagot po ng Ako Bicol Party List para matugunan po ang inyong problema. Makakausap po ulit natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez. Sir Alvin, magandang hapon po. Magandang hapon ulit, Ma'am Remy, at sa mga nanonood nakikinig po ng Tabang Ora mismo, magandang hapon po. Opo, maraming salamat, Sir Alvin, dahil kayo po ay isang tawag lang, talagang tutugon na po talaga. At Sir Alvin, eto po ay nangangailangan po ng tulong patungkol po sa hospital bill, isang nanay. Ano po ba yung maaring maitulong po ng Ako Bicol Party List para po sa kanila? Opo, Ma'am Remy, tama po ba na ang kailangan po niya ay base po doon sa mga papeles na ibinigay niya? Tama po ba na humigit kumulang 40 po ang kailangan po nila? Opo, base po kay nanay. Tama po, nanay, 40,000 po yung kakailanganin po ninyo? Opo, so 40,000 daw po, Sir Rex. Opo. So tama nga po at upon verification po, yun po 40,000 ang kailangan niya. Huwag na pong mamroblema si Ma'am at ibibigay po yan na Ako Bicol Party List. Ayun! Nanay, wag na daw po kayong mag-alala dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Ito pong alalahanin po ninyo patungkol po sa hospital bill, 40,000 sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa inyo. Ayun.
Apo. Kumusta, Nay? Gumaan po ba yung pakiramdam po ninyo? Opo. Meron po ba kayong gustong sabihin kay Sir Alvin at kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa amin. Apo. So, naniniwala na po kayo? Talaga. Apo, naniniwala po kayo, Nay, ng Ako Bicol Party List ay talagang naandyan para tumulong sa ating mga kababayan? Yes naman po, lalo na sa amin, katulad namin na nangangailangan talaga. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat din po, Nanay, sa inyo pong tiwala at ang aming pong panalangin ay maging successful po yung operasyon po ng inyong anak. Maraming salamat po. At Sir Alvin Martinez, maraming salamat po sa inyong pagtugon sa pangangailangan po ng ating mga kababayan. Ay, opo, yes ma'am. Lagi pong bukas ang tanggapan po ng Ako Bicol Party List dito po sa Manila para po sa mga kababayan nating nais humingi ng tulong medical po sa atin. Apo, sa muli, maraming salamat Sir Alvin Martinez, ang political officer ng Ako Bicol Party List. Samantala, eto naman mga ka-aksyon, nananawagan sa ating programa si Juana Bulaga para sa motorsiklong diniskatihan, mga tunggang mga ka-aksyon. Nanakaw daw ito kanina lang na alas 3 ng umaga. Makakausap natin ngayon si Joanna. Joanna, magandang hapon. Hapon din po, ma'am. Apo, Joanna, anong klaseng motorsiklo po ba itong nanakaw po sa inyo? Po, ma'am. Single motor po siya, ma'am. So, model niya po is, TMX po. Honda TMX 155. Okay. So, Honda TMX. Apo. Okay. Mga anong oras na nawala ito? Around 2 a.m. po, ma'am. 2 a.m. Okay. Opo, ng madaling araw. Kasi nareparo po na yung papa. Alas 3 na po. Wala na po yung motor sa parkingan po, ma'am. Saan ba nakaparada itong motorsiklo bago pa ito nanakaw? Dito po, ma'am, sa mismong harap po ng bahay. Sa gilid lang po, ma'am. Tabi lang po ng kalsada, ma'am. So dinadaanan yung bahay ninyo ng mga bihikulo, ng mga tagalabas? Opo, ma'am. Ayun. So kaninong motorsiklo ba itong nawala, Joanna? Father-in-law ko po. Sa father-in-law mo. So nasaan si father-in-law mo nung mga oras na parang ini-expect nyo na yun yung oras na nanakaw itong motorsiklo? Andun po kami, ma'am, mismo lahat po kami sa bahay po. Yung napansin po ni Papang wala na po yung motor kasi yung time po na yun, mag-aasikaso na po sila papunta po sa trabaho po. Okay. Tapos po namin, bukas na pinto, wala na po yung motor. Nai-report nyo na ba, Joanna, itong insidente sa police or sa inyong barangay? Yes po, ma'am. Nai-blatter na po namin. Okay. So, doon ba sa lugar nyo or sa mga pwedeng daanan, meron bang CCTV? Meron man po, ma'am, kaso patay. I mean po, yung saksakan, wala pong power. So naka-off yung CCTV. Ano yung CCTV dyan sa lugar nyo? Display lang. Okay. Pero wala naman kayong pinaghihinalaan, Joanna, kung sino yung posibleng kumuha? Wala man po, ma'am. Okay. So, hanggang sa mga oras na to, wala pang balita kung sino yung nakakita na may gawa or nang nakaw nitong motorsiklo? Wala pa po, ma'am. Okay. So, Joanna, marami tayong tagapakinig at tagapanood ngayon. Maaari kang manawagan, baka sakaling may makakita nitong motorsiklo ng yung tiyuhin mo ba or kapatid? Ano po siya, papa po siya ng asawa ko. Father-in-law, ayan. So, sige Joanna, manawagan ka na, no? Baka sakaling merong makakita nitong motorsiklo ng father-in-law mo. Ay, magandang hapon po sa lahat. Nananawagan po ako na sana po may nakakita man lang po nung motor po namin. Kanina lang pong alas 2 ng madaling araw po mismong nawala sa tapat po ng bahay namin. Sa gilid po ng karsada po, sa location po niya is Purok 6, Binudigahan, Piodoran, Albay. Baka sakali ilang po na may makapansin po o may
pag-anuhan po ng mga ibang tao, mapagbigay alam lang po sa amin na kami halimbawa po may magbenta po sa inyo na mga parts po o yung buong motor po mismo, ma'am. Kasi yung motor po na yun is kasama po sususi, nakapasok po sa bahay namin. Yung helmet po nadala din po, ma'am. Wait lang, Joanna, kasama yung susi. Yes po, ma'am. Kasi po nakapasok po sila sa bahay po, ma'am. Nakapasok yung magnanakaw sa bahay nyo? Opo, ma'am. Kusari, nasa lisihan po kami, ma'am. Nakalakman po yung pintuan namin. Grabe Grabe, hinahanap talaga nitong magnanakaw yung susi. Opo, ma'am. Nakapatong lang po kasi, ma'am, yung susi na yun sa sa may altar po ng dito lang po sa malapit po sa balkon, ma'am. Pero malayo po sa pintuan. Pero matindi, madaling nahanap, hindi man lang kayo nagising, pero ang bahay nyo ba pagkapasok altar na, madali bang makita yung susi na nandun nakapatong? Panik po, ma'am, sa bahay. Pagdating po sa pintuan, balkon na po, tapos ilang step lang po, altar na, ma'am. Pero hindi man lang siya natakot sa altar. Pero posible bang kakilala nyo? Kasi alam kung alam niya na yung susi posibleng nakapatong sa altar. Wala pa man po kami, ma'am, na suspect, ma'am. Parang imbestigahan pa rin po namin, ma'am. Okay. Ang lang po pati, ma'am, hindi lang po tabi kami, ma'am, ang nanakawan po nung kagabi po madaling araw. May kasama po sa amin na nanakawan din, ma'am. Okay. Yung helmet ba nakapatong sa motorsiklo? Nasalo po siya, ma'am, ng bahay din po mismo. Nakapatong po siya sa lamesa po, ma'am. Matinding magnanakaw to, na inanap yung susi, kinuha pa yung helmet, nakuha pa kung saan nakalagay. Dapat sinabayan pa nyo ng jacket. Di ba? Sabi ko nga, ma'am, dapat tumatok na lang diretso, kinuha na yung papel eh. Ayun, dapat iningi pa niya yung rehistro ng motor. Opo, ngani, ma'am. Anyway, aside po doon, wala nang ibang kinuha sa inyo? Wala naman po, ma'am. Okay. So, Joanna, maraming salamat sa pagtitiwala sa aming programa. Huwag po kayong mag-alala dahil tututok po ang aming programa at kung meron pong magpaabot ng impormasyon, ipapaalam po namin sa inyo kaagad. Salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat. Mga ka-aksyon, kung pamilyar po sa inyo ang motor na ito na may plakang 2647EQ, mari lamang ipagbigay alam sa malapit na police station o barangay upang matulungan nating maibalik ito kay Dexter Polinar. O di kaya naman ay maaari rin po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo. Upang ora mismo din po nating matunton ang kinauroroonan ng motorsiklong may plakang 2647EQ at mahuli po ang salarin o ang magnanakaw. Maraming salamat, Joanna, sa muli. At yan, mga ka-aksyon, ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora Mismo. Action ko patuloy na magsisilbi.
Action ko sa mga nangangailangan. At mga ka-action, 87 days na lang at Pasko na. Palapit na mga ka-action ang Christmas, kaya advance Merry Christmas. Hanggang sa bukas mga ka-action, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang